Anyway, ayan na lang guys. Sabi ito. Ito mga guys ha. Medyo malikot. Ayan guys. Ayan guys, okay na yan guys. Maganda na guys. Yan. Yan. Kapa natin ba guys? Medyo, ayan. Ayan. Sobra naman. Sobra ka naman. Oy. Wala, oy. Ayan. Ayan guys. Ganda na ng view. Kita na yung pogi. Yung pogi. Pongi. Diba guys? So, that's it now guys. Kain tayo lunch time. Salo-salo. Ano yung mga ulam nyo dyan? Ano yung ulam nyo dyan guys? Pag-comment naman ulam nyo kung ano ulam nyo dyan. Meron akong ano dito. Vegetable. As usual. Healthy living. Sana hindi pa napanis. Nainitan ata. Ayun. Meron akong ano rito. Bakwa. Sana all may bakwa. Sana all may bakwan. Sarap nito. Sarap nito guys. Kunin ko lang isa. Yummy. Kain guys. Bakwa ano na siya. Parang tapa sa Chinese tapa. Yung bakwa. Kasi dito sa Singapore o sa mga Chinese ano na mga Chinese New Year. Ewan ko kung bakit mahal itong bakwa. Pero masarap siya guys. Sa Pilipinas, meron ito sa ano King's Food Corporation. Nagbebenta ako dati nito eh. The best. Meron silang iba-ibang klase. Guys, vegetable. Grabe. The best ang vegetable guys. Yun nga. Balik tayo sa ating topic. So, yun nga. Sana naman makatulong naman yung subsidy ng gobyerno. At makatulong din yung mga less provision sa mga ng IATF. Kasi talaga mahirap. Kain tayo guys. Kwentuhan, kainan, ganyan. Ganyan ang buhay. Buhay OFW. Take a shout out everyone. Thank you for coming. Maraming salamat. Ayan guys. Make a shout out.